Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Hindi pala lahat ng mga lalaki ay katulad ng mga nananakit sa akin noon. Nung makilala kita, nagbago ang tingin ko sa mga lalaki. Para bang nakabayad na ng utang sa akin yung 3 nanakit sa akin. Lalo na nang masaksihan ang 4 na kabiguan mo sa pag-ibig. Nagdaramdam ka pa sa una mong pag-ibig nang una tayong magkakilala. Araw ng pagtatapos natin noon sa kolehiyo. Nakakatawa na kung kailan tayo nagtapos, saka lamang tayo nagkita. O mas dapat ko bang sabihin na saka lamang kita nakita? Paano ba naman kita hindi makikita? Namumukod tangi ka. Lugmok na lugmok ka sa isang sulok. Yun pala ay kumawala ka sa pamilya mo, sa mga tao, at sa mundo para lamang umiyak dahil wala ang inaasahan mong tao sa espesyal na araw mo. Nang tanungin kita kung kailan pa siya lumakad palabas ng buhay mo, ang sabi mo, 4 na taon na. Biniro pa kita. Huy, halos lahat dito nag-iiyak dahil nagmarcha na sa wakas habang suot ang toga. Tapos ikaw umiiyak dahil sa iyong totga, the one that got away. Natawa ka pero naiyak din agad. Iniabot ko ang panyo ko. Tatakbo-takbo ka para umiyak pero wala ka naman palang baong panyo. Bago mo pa maisoli ang panyo ko, ay tinawag na ako ng ate ko kaya nagmadali na rin akong tumakbo. Kinagabihan ay naisip kita. Natawa ako. Hindi lamang pala mga babae ang nagmumukmok sa kanilang totga. Akala ko yun na ang ating huling pagkikita. Ngunit may iba pa palang plano ang tadhana. Nagkasabay tayo ng araw ng interview sa kumpanyang nais nating pasukan. Ibang-iba ka na noon. Mukhang masayang-masaya ka. Ang kwento mo, sa wakas ay natagpuan mo na din ang babaeng nagpatibok muli ng iyong puso. Tinanong ko kung kasintahan mo na siya. Natawa ka. Sabi mo hindi pa. Pero dun din yun naman yun pupunta. Tekto. Natawa ko. Sabi mo ay hindi pa. Pero doon din yun papunta. Good take. Yan. Hinintay mo ako matapos noon at sabay tayong umuwi. Ilang kalye lang pala ang layo ng bahay ninyo sa bahay namin. Para pala tayong parallel lines noon, hindi nagtatagpo kahit sobrang lapit lamang sa isa't isa. Pero noon yun, dahil matapos nating magsabay pa uwi, ay nagsimula na tayong lumakad ng sabay sa daan ng buhay. Pagkalipas ng ilang linggo simula nung sabay tayong umuwi, pumunta ka sa amin at niyaya mo kong magkape. Sa labas mo gusto kahit may kape naman kami. Yun pala, iiyak ka na naman muli. Sabi mo pinaasa ka niya o umasa ka sa kanya. Alinman sa dalawa ay isa lang ang iyong kinahinatnan. Ang masaktan. Sabi mo akala ko malapit nang maging kami tapos bigla na lang naging sila. Nang marinig ko ito, biglang bumanat ako. Bakit ka naman kasi umasa? Dapat 'di ba ikaw yung nagpapaasa? Lalaki ka kaya?
sabi ko. Hindi naman sa kasarian nakadepende kung sinong unang iibig. Sa puso yun nakadepende at sa mga puwersa ng pag-ibig. Ang sagot mo sa akin. Oo nga naman. Naisip ko ang sinabi mo. Pinakalma kita at siniguro kong darating ang araw at magiging masaya ka rin. Natawa ka at sabi mo, paano mo nasabi yan? Ikaw nga wala kang jowa. Napabulalas ako. Aba, sinasabi ko na nga kailangan mo marinig, ganyan ka pa sa akin. Tumawa tayong dalawa. Niyakap mo ko at nagpasalamat ka. Napangiti ako sa mga yakap mo. Yes! Ito naman. Na siya ate. Ayan na. Binamumingilan ng advice. Dumaan ang ilang buwan at tinatawagan na ako ng kumpanyang nais nating pasukan. Pero ikaw, wala pa rin tumatawag sa'yo. Halos araw-araw kitang pinasasalubungan para hindi ka naman magdamdam. May mga araw na parang nakalimutan mo na siya. May mga araw din hanggang umuwi ako, siya lang ang ating napag-uusapan. Hanggang sa nagkaroon ka ng trabaho. Hanggang sa isang araw, bigla mo na lang sinabi na muli ka na namang napana ni Cupido. Nako, kapag pumalya na naman niyang si Cupido, siya na talaga ang papanain ko. Nung tinawagan ka ng kumpanyang pinapasukan ko, matapos magbitiw ang kaopisina ko, tuwang-tuwa ka at nagbitiw ka rin sa kasalukuyang trabaho mo. Noon pa man kasi ay pinapangarap mo na ang kumpanyang ito. Nung una, magandang ipinamamalas mo sa trabaho hanggang sa nagsimula kang pumalpak at magloko. Inamin mo kasi na nahuli mo siyang may iba. Parang ang malas na itong lalaking to. Hindi makashoot. Oh. Isinumbat niya sa iyo na hindi mo siya kayang piliin kapalit ng pangarap mo. Sabi mo, maaari mo naman silang yakapin ng sabay. Sabi niya, hindi niya raw kaya nang nasa malayo ang kasintahan. Nung 4 na araw ka nang hindi pumapasok ng walang paalam, at isa na lang, sisisantehin ka na, sumugod ako sa bahay niyo. Galit na galit ako dahil sinisira mo ang buhay mo. Pero sa huli, ay nakinig ka naman sa mga litanya ko. Lagi mo akong tinatanong kung bakit hindi ko pa rin sinasagot yung isang kasamahan natin. Ang sabi ko, tama na yung 3 nanakit sa akin noon. Ang mga lalaki, pare-pareho. Hindi Pagsulungat mo. Nakita ko sa mga mata mo ang katotohanang noon pa ay aking tinatalikdan. Alam mo, may nagkakagusto sa akin dito pero ayoko naman sa kanya kaya hindi ko siya nililigawan. Ang kwento mo sa akin, itinuro mo sa akin kung sino siya at sinabi kung paano mo nalaman na gusto ka niya. Tumawa ko. Tumatanggi ka? Kumbaga palay na yung lumalapit sa'yo. Tsaka hindi ba kapag may palay kayong mga lalaki, tuka lang ng tuka? Grabe! Nagsimula ka na namang manlahat Naiinis na sabi mo sa akin. Arte naman ng babae ito. Pagkalipas ng 3 taon, umiyak kang muli sa akin. Akala ko ay magiging masaya ka na talaga dahil 2 taon ko ring nasaksihan kung gaano kayo kaligaya sa piling ng isa't isa. Tuwang-tuwa pa ako nung aminin mo na nahulog ka na rin sa kanya. Kahit pa may parte sa puso ko na kumirot ng bahagya. Ngunit maging langit yata ay may hangganan din. Natanggal ka sa trabaho. At ngayon, nandito ka sa amin, lasing na lasing. Nang pagbuksan kita, agad kang bumagsak sa sahig. Ay. Pelikula? Di mo loko mo kami. Pag may alak, may balak. Parang alam ko na ang susunod na mangyayari Gusto ko yung nang pagbuksan kita, agad kang bumagsak sa sahig. Yes! Nakarating nga hanggang sa bahay niyo Bigla pabagsak. Nasa pinto, bigla bumagsak. Correct. Ano din Huwag niyo ang inaano. Alam namin yan, kami nga mga girls na nahihilo-hilo sa iced tea Lasing-lasingan sa iced tea. Anyways, alalang-alala ang aking ina at ama.
pinagtulungan ka naming dalhin sa kama. Nako. Nako. Bakit ako nagnako? Habang nakatingin sa mga bituin, napaluha ako. Writer kasi to, tanghenyo. Kaya ganito siya magsulat. Bakit ba napakalupit ng tadhana sa'yo? Noon ko napagtanto na hindi pala lahat ng mga lalaki ay katulad ng mga nanakit sa akin noon. May puso rin pala ang mga kalalakihan. Naguguluhan din, nagdaramdam, nasasaktan, nawawasak kuminsan. Sadya lang na ang karamihan sa kanila hindi nais ipakita ang pusong ito sa karamihan. At tama ka, hindi ka sa kasarian nakadepende kung sino ang magmamahal at kung sino ang hindi, kung sino ang mananakit at kung sino ang masasaktan. Dahil sa'yo, nagbago ang tingin ko sa mga kalalakihan. Dahil sa'yo, binuksan kong muli ang aking sarili sa pag-ibig. Sana pagising mo bukas, ako na ang iyong minamahal. Pangako ko sa'yo, hinding-hindi kita sasaktan. Ang kwentong ito ay likha ni Charina Charis Echaluce, author ng librong Minsan Okay Lang Ma-Traffic Book 1 at muli Minsan Okay Lang Ma-Traffic Book 2. Ang mga aklat ni Charina ay mabibili sa National Bookstore and other leading bookstores nationwide. Buti hindi siya nabagok nung matbagsak sa doon sa ano. Siyempre planado yun. Kailangan Oo pagbagsak ko, nga. hindi ako yung mapapahamak. Oo, correct. I'm sure na Nakasubsob yung sa mukha Oo. ng babae din. Sabay-sabay sa akin pagbukas ang pinto sa kasusubsob, sa kababagsak kayo. Ano yan? Ah. Ay, nako. Yun talaga yung balak Sana niya. kayo in the end. Yung parang ang cute kasi nasaksihan mo yung heartbreaks niya. Correct ka. Ang cute kung Lahat ng stories niya. Oo, ang cute kasi you were there to give him pieces of advice. Yes. Nandun ka nung mga panahon umiiyak siya at nandun kang sinalo siya nung naglasing siya at binagsakan kanya sarili sa sahig. nandun yung nanay sa tatay. Oo, yun lang. Hindi natuloy yung plano. Kaya pa naman naglasing yan para magkaroon sana ng lakas ng loob. Nandun pala yung nanay. Hindi naman pala nagsabing nagstay sa loob ng bahay. Nakakalurkay. Pero feeling ko kung talagang hindi mag-sena yung nanay, may ganap. Bakit kayo ganyan mag-isip? Di ba pwede ka namang umuwi sa bahay nyo Di ba? Friends nga sila, bakit ba? Pwede ka Grabe naman kayo, dumiretso ka ha? na lang sa inyo at matulog kasi lasing ka na, di ba? Pero bakit ka dun pumunta? Ganun talaga. Ito naman, parang di ginawa. Parang hindi rin gawain dati. Nandun yung nanay. Yun talaga Doon kami nag-focus mga kabisyo Next time na maglalasing-lasing ka, 'di ba? At gusto mong mapahiga o Yan. mapahandusay sa Yan. piling ng iba, 'di ba? Siguraduhin mo wala doon ang nanay niya. That's charot lang. Siyempre, pinupunto na may Wagang Burnay, wag nating lalahatin. Correct. Diba? Isa, dalawa o tatlong lalaki lang ang nanloko sa'yo. Feeling mo lahat. Hindi naman. Kaya huwag diba? ka nagagalit sa lahat. Yun sinasabi natin, wag mong ibubuhos ang galit mo sa lahat ng lalaki kung tatlong lalaki lang naman ang nanakit sa'yo. Diba? Kasi hindi naman lahat ng lalaki ang naging jowa mo. Tatlo lang sila. At saka tingnan mo how great God is, 'di ba? He had to introduce to you this guy to make you realize na pati din naman pala lalaki na nasasaktan, Correct. nawawasak din, naglalasing din kapag bagong break, 'di ba? Nawawala ng tingnan mo ilang araw na hindi pumapasok sa trabaho, nawawala ng direksyon, ganun. Parehas lang wala sa kasarian. Tama. Whatever heartbreak it is, lalaki o babae, parehas pong nasasaktan. Hindi nga lang talaga kayo showy, di Yun ba? yung difference. Oo. Di ba? Ang babae talagang obvious. Alam ng buong mundo. Correct. Lahat ng angkan alam nangyayari sa Tama. buhay niya. Pero ang lalaki, isa, Tahimik dalawa, tatlo lang pwede Oo, makaalam. correct. Tahimik lang. Ang babae, kapag bagong break, ang daming hanas sa social Oo, media. naka-broadcast yan. Oo, totoo.
Yung lalaki, cryptic post. Meron sigurong isa or dalawa na emoji na malungkot, Correct. ganyan. Pero hindi masyadong marami ang hanash. Tama. Diba? Pero either way, kabisyo, kasi that's how we are made eh. Kaya nga, magkaiba ang lalaki sa babae, di ba? Pero either way, parehas na nasasaktan. Tama. Pero aminin mo, anong pangalan nung nung bida Ano, story dyan? lang kasi. Nung bida? Walang sinabi. Oo. Pero aminin mo, umasa ka. Oo. Di ba? Hindi, umaasa nga eh. Hanggang ngayon eh. Nung simulat Ano sa nga? pool. Simulat akala sa ko. pool. Baka may Diba? book tray pa yan doon pa sa asa. Oo. Minsan okay lang ma-traffic book 3. Yan. Diba? Diba? Baka doon na sila magkatuluyan. Oh, Natin sana masasabi. aantabayanan natin yan. Diba? Tsaka ang cute niyan kapag gumawa na kayo ng anong tawag doon, yung prenup video. Pag ini-interview kung paano kayo nagsimula, Oo. diba? Pwede. Advance tayo mag-isip, no? Malay mo yung lalaki in the first place, hindi ka naman type. Oo, naghahanap lang talaga na magko-comfort sa Oo, kanya. meron din naman kasing ganun Oo. eh. Girls, wag din tayong masyadong masa. Hindi porke guys seek comfort from us o humihingi ng advice mula sa atin o tayo yung binabagsakan kapag kalasing tayo. Type ibig kayo. sabihin kaagad type na. Baka naman kaibigan lang. Oh, din ang aminin mo tulong kasi sa'yo. mo simula nga pagdadala ng ano dinala niya tinapay, parang ganon. Oo. Saan yun? Aling kwento Oo, yan? May portion sabi niya Oo. na lagi ko siyang dinadala ng pasalubong. Pinapasalubungan ko siya para Oo. hindi siya magdamdam. Para hindi magdamdam. Pero O, tingnan mo, actually- mga para-paraan niya ng mga tao Oo. maasa eh. Huwag ganun, te. Kasi di ba kung wala ka namang feelings para sa tao, kaya ko naman pasalubungan niya, Oo, di ba? Kunyari ka pa para hindi magdamdam pero Sus! pero kung tutuusin para lang 'di ba ma-appreciate niya, ang bait-bait niya talaga. Ito kasi malay mo, in the search for love naman to si ate girl. Oh, Binabasagin. Pero tama yan. Malay natin, abangan natin ang susunod na kabanata. Correct. Never give up on love. Huwag mong lahatin lahat ng mga lalaki na nanakit sa'yo. Huwag mong isipin lahat ng lalaking ganun. And always remember, it's like the law of attraction. If you continuously think that all men are like that, promise, lahat talaga ng mga lalaki na mapupunta sa'yo o maa-attract mo, puro manloloko. Kasi lagi mong iniisip. So kasi yun nga yung binabato mo sa universe. So yun Tama. din yung ibabato ng universe pabalik sa'yo. Correct. So i-attract mo kung gusto mo magka-jowa, yung mabait, yung responsable, yung hindi ka lolokohin. Ganun ka Yan. specific. Malay mo, ibigay din sa'yo ng universe yon sa lalong madaling panahon. Basta yun lang ang isipin mo. Tsaka tandaan nyo rin na life is about all about choices. Tayo yung namimili. Kung minsan, tayo din gumagawa para masaktan tayo. Kagaya doon sa lalaking yon. Alam niya naman na nasasaktan siya, inuulit-ulit niyang ginagawa. Kagaya din sa'yo, girl. Mahal mo, may nararamdaman ka, pero hindi mo sinasabi. Nag-aantay ka ng kung ano, tapos kung hindi, iyak-iyak ka. May choices pa rin na pwede mo namang sabihin yung Pwede nararamdaman din. mo. Kasi madami na pero dapat kung kung sasabihin mo dapat handa ka masaktan. Kasi for all you know, tangin nyo baka naman friend din lang yung turing sa kanya. Kaya nga siguro pinapaabot niya talaga itong mag-book 5 siya para may negosyo. Pinapatagal talaga yung storya, di ba? Parang ano Diba, yan. parang ang probinsyano. Di ba? Hanggang bumebenta, bakit pahabain hindi? natin ang kwento. Correct, Huwag diba? muna silang magkatuluyan Oo. hanggang sa manabik ang lahat, O di di ba? naman kaya, 'di ba? Panaginip lang pala ang lahat, Oo, 'di ba? O kaya magkatuluyan pero paghihiwalayin ulit natin. Natadhana, ganun, no. Well, we hope for a happy ending for you, girl. Yan. It's a good story. Yeah, it Yes. is. It's nice. It's At isa rin magandang pulot dyan, huwag niyong isipin ng lahat ng lalaki mapagsamantala. Di ba? Kasi sa talaga. pagkakataong ito, hindi nangyari na, bakit kayo mga lalaki, pag may pali, nanunuka na naman kayo talaga, di ba? Oh. Hindi lahat. Tama. Tsaka hindi porket halimbawa sa breakout na nahimik yung boyfriend mo, walang post, hindi nasasaktan. Correct. Hindi lang talaga sila ma-post. Andun lang kami sa bar, nag-inom na wasak na wasak. Oo, ganon, 'di ba? Hindi nagsasalita. Meron sabi nga ni partner, may isa o dalawa lang na nakakaalam kung ano yung tunay nararamdaman. Tama. Parehas pong nasasaktan. Thank you very much sa napakagandang kwentong ito mula sa Mahiwagang Burnay. Ang mga kwento po ng Mahiwagang Burnay ay mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like, share mga kabisyo para marami rin ang matuto sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Unti-unti partner, no, yung mga kabisyo natin na sumusulat ng kwento ng Mahiwagang Burnay ay nakikilala natin. Yes. Kasi mga bumibisita na sa atin, 'di ba? Recently binisita tayo ni Arnold Balai
Aris. Yan. Good morning sa'yo, Arnold. Yan. At ngayon naman, isang tambalanista rin natin at entry sender mula sa Mahiwagang Burnay ang narito ngayon. Correct, oo. Si Fermiel. Fermiel Yan. pala, Fermiel. Oo, si Fermiel. Ano bang pronunciation? Fermel. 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 Yan. Si Fermel Jamera. Yan. Tama. Yan, Yan, oo. Tingnan mo yung t-shirt niya. Nagpagawa pa talaga Hashtag ng kwento t-shirt. Oo, di ba? Hashtag kwento na may wagang Burnay. Title Seaman. Oh, ang kwintas anchor. Oh, di ba? Seaman talaga. Proven, di ba? So kung matatandaan nyo po, April 26 po namin binasa yung kwento niya. Umiyak daw po ako dito sa kwentong to. Walang katapusang pag-iyak, partner, kasi nung ni-review Ang natin daming yan. At iyak. yung entry niya, isinubmit natin sa... CMMA, Oo. di ba? So, kapag ka nanalo yung entry na yan sa CMMA, kapag ka finally manalo na kami dyan, bibilang ka namin ng tunay na anchor. Yan. Butter. Butter lang. Hindi, pag may nawalang anchor dito sa may CCP. Oo, di ba? Kami na Oh, yan. kumuha. Regalo namin sa iyo yan. Thank you for visiting. Kasama din yung kanyang sister, yung kanyang bunsong kapatid. Yan. Kasama din actually sa kwento si Bunso. Oo, pero hindi pinangalanan si Bunso dun sa kwento. Ano pangalan ni Bunso? Ayla. Yan. Hello! Thank you for visiting us. Natutuwa po kami kapag meron po kami nami-meet ng mga bida dun sa kwento na may wagang Burnay. Lalong-lalo pa kung yung kwentong yun ay nakakaiyak. Ang dami na natin Oo nakilala. Saka mas lalo kayong natutuwa pag may dala sa inyo, di ba? Meron ba? Yung may dala ba? Natalikod kasi ito eh. Mas nakakatuwa yun. Ma-appreciate namin ang presensya nyo kung may dala po kayo. At saka paano natin malalaman kung siman talaga? Baka Oo nga. mamaya sinanloloko lang to. Sige, mamaya kwentuhan tayo and welcome to Love Radio. Thank you for Melen Bunso. Salamat for dropping by. Salamat. And thank you mga kabisyo sa mga umaabang sa kwento na may wagang Burnay. Kung gusto nyo mag-share, pwede. Email us. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang pag-uusapan ng tambalan sa mga susunod na araw. Correct. Gotta go mga kabisyo. Enjoy the rest of your day. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman, si Cambio King Chris Na Chuper. nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programa Where's your number one SM radio station?